Okay guys, magdodrawing ako ngayon guys ng tao. O, hindi pala tao. Anong tawag nito? Tahi. Ito guys, ano natin to guys. Gagayahin natin ito. Tahi. Sama ko eh. Okay guys, mag-drawing ako ng tahi. Subukan niyo. Samok. Ay! Kinsa mo rin samok. Samukan kayo. Samukan mo. Ay anak. Ito anak. So, gagayahin natin ito. Okay na yung ulang sando. Yan. Ano nga gagawin ko? Ito na. Ito na, gayahin kita. Is correct. Ito na guys. Gagayahin na natin din siya guys. Sama siya. Sama ramig dahon. Dahon. Tapos ay musa gamay musa dako so Wala mong ginang kaya niya mo. sa ni multan sa taso sa na Ano? ito pa ayan wala sa ni Huwag ka tumawa dyan. Tumawa dyan ako sa una. Sabihin mo yun. Diba? Tapos, ito. Ito. Sama. Tawa na ako. Ba't ka tumatawa na? Magtawa na ng drawing ko. Ay, si Papa. Masa naman eh. Hindi ko tumatawa eh. Bahala na yan. Bahala na yan. Tubig is... Kamay. Diba? Oo. Nasa leeg yung kamay. Ha? Diba? Oh, ay, no. Ganda. Diba? Sakto. Kamukha. Sino ang kamukha ko? Kamukha mo! Tingnan mo. Parehong ulo. Dako lang ulo. Wala sulod. Kamukha mo. Diba? Ito yung maganda. Ang ganda. Ano ba yan? Sabi ka nag-drawing ako. Hindi ako bahala. Ipakita mo yung talent mo sa pagdodrawing. Yung drawing ko, ano eh. Alam mo na. Bisa mo na yung budlat mo na yun eh. Dako, ang mata yung kahanan. Diba? Diba pareho Tangkag lang yung gamis. Ganun Ay, ganun pala.
Oo. Di madami. Namin tayo. Buwan yung drawing. Oo, di ba yun? O sige, ikaw, kaibigan kita. Bidyan kita, o. Ito na yung... Bro. Ito na yung ano ko, drawing ko. Tulog na ako. Ha? Rayman. Sinabi nga, huwag muna. Lungon man. Sleep na! Ito yung drawing namin, guys. Kamukha ko. Right. Kamukha ni Ronnie, o. Nakog ulo, nakog mata, budlat. Right. Budlat. Nakog mata, budlat. Nakog ulo. Nakog ulo. Nakog ulo. Tama din. Matulog talaga. Nantok na ako. Hello guys. Dahigdam na ako guys. Kami kay katulog. Sa tanghali di ako makatulog guys. Kasi may duty ako. May trabaho ako. 7 to 9 ang pasok ko guys. So na, laglag na. Magluto pa ako sa akong mga ginsakupan guys. Mahugas pa ako ng mga plato, maglinis pa guys. Pagod yung lola niyo. Video mo na ako guys. Kaya wala pa ko wala po pala upload ba? Kakapin mo yung kape. Kailangan marami kang video upload. Diba? Diba? Oo. Ba't ganyan tingin mo sa akin, ha? Ha? Dyan? Sama ng tingin mo sa akin. Tulog ka na. Saan mo higa? Hindi ka na makita sa kamera. Takip ka mo ng kumot. Uy. Ano nangyari sa'yo? Anak ko guys, natakot man sa kamera. Ano minsan, mura man siya pa ako na ng kamera. Sabi niya sig-message ng TikTok. Ayaw niya naman pag-message sa TikTok. Kaya nag-video pa ako. Video pa ganin ko. Sige, pag-message niya. Pero guys, shout out niya sa Cebu. Sa Cebu ba? Shout out niya. Si Buboy. Nindot na itong kasada niya, no? Lamin na kayo na itong kasada niya. Lamin na kayo ulit niya. Wala na lagi COVID po guys. Na lagi ko niya kuhan. Nindot na yung kalsada natin dyan. Shout out sa nagpagawa dyan. Ito yung ulo Murang dagang ito to. Saan mo na Ayun, wapag! Saba. Buot. Nindot. Gitumbang ko na akong ring light. Sabi yung kaubandaan niya.
Parang na electric pan na yun, wala man ng putot. Taas mo dala, naging putot man. Pinaiksiyan mo? Tulad. Asa naman ang atong TV? Nawala na atong TV. Sige, pangitaan ng kuwan. Pangitaan ng Koreana. Ito na lang mo Korean. Yan, pangitaan mo. Pero magyapon na di mo makasabutan na ilang istorya. Ano mo na yung pananaw ng Koreano. Hindi mo takasabot na na. Pero hindi mo kasabot na mo na yung tanaw. Tanaw lang mo Tagalog kay sabtan pa kung sa istorya. Gusto Koreano. Gusto ka ng Chinese. Hindi naman makasabot. Siyang kung balang sing-kong. Bago mo sabihin mo. Masing kumain king-kong. Bago mo sabihin mo. Bakit? Grabe. Totoo naman yun ah. Basta. Dapat ko naman. Bakit may kakat? Mga leader nila eh. Ano sing ko si Soya? Bahala ka dyan. Kakapsyo talaga yan. Diyan, gusto Koreano. Now, work out. Sana nga nasa buhay. Tarsier. Kakat nga i-upload mo na ngayon. Paano may kakat yan? Hindi ko naman upload. Upload ko. Pero naman ako ah. Wala pa rin. Ako pa mo, kunin mo yung TV maliit kaya madali lang yun. Yung TV yung kamay ba? Hindi lagi pwede kay ang kuha ng wala, ang antena ng wala kay layo sa Abot. Ayun o, kuha na. Yun na nga, pero walang signal na. Yun ang signal. Ayun naman pala eh, bakit mo pa pinatuloy yan? Hindi mo pa nagigamit ang keyboard, hindi makapanood na tag maayos. Yun pa lang yan. Lumas na. Bata ka oras. Signal pa rin. Keyboard ako. Nakita nga TV, mangita mo ganun nga walang signal. Alam man tayo na signal, hindi man panoorin na walang signal. Ang sama na, ang sama yung tanaw na ano eh. Sabay tayo ba? Asawa ni Patrick. Sino? Mama ni Patrick. Mama Patrick. Si Langgot. Ano yun? Sino? Wala. Si Wala. Si Wael. Si Wael eh. Guys, tulog na mi guys eh. Kaya na, sige po na ng TV guys. Matuwang na po na akong kamera guys. Kasi sige maglibot-libot na ng kuhan. Labay ko yung kamera. Labay ito po ka. Labay, di ba bakilid ron. Ha. Bye bye guys. See you the next vlog.